Ay sarap lang balikan yung mga panahong tila ang problema hindi pa dumadaan. Mga taong kumakayod para lang may mahihain sa pagkainan. Mga batang naghahabol-habulan at pagmasdan kung gaano kaganda ang kalikasan. Ngunit, nagising ako sa realidad. Sinampan ako ng katotohanan hindi sigurado pati seguridad. Habang binabagtas ko ang daan, para akong nakatingin sa kawalan-walan ng mga dating ingay ng sasakyan. Asan yung mga taong umagang-umaga ay nag-uumpukan? Ayun, nasa kanika nilang mga tahanan, natatakot na yayamot, naguguluhan, kinakaban, baka pag lumabas ng bahay sa virus ay makapitan, madapuan, COVID-19, anong ginawa mo sa aking bayan? Binalot mo ng pangamba ang sanlibutan at takot ang nagsilbing kumot. Sa gabing malalamig ay naging masalimuot. Ang hirap makipagtigma sa kalabang hindi mo naman nakikita. Ang mga eskwelahan, pasilidad at tindahan ay nagsarado na. Doktor at nurses ang unang nakikipagbakbakan. Nagkalat na ang mga sundalo at pulis mapaniguro kaligtasan ng bawat mamamayan. Pero bakit matigas pa rin ang ulo ng karamihan? Mahirap bang manatili sa loob ng tahanan? Pinabalot na nga tayo ng sakit, pero madaming tao pa rin nabubuhay sa galit. Tama. Hindi, ako ang tama. Ako. Hayaan ba natin tayo magkasira dahil magkaiba tayo ng prinsipyo? Bakit? Ang pagbibigay ba ng komento ay sukatan ng talino? Bakit? Ang pagbatikos ba sa gobyerno? Ang sukatan ng edukado? Hindi tayo dito ang magkalaban. Pandemyang ito ang labanan. Naman tayo, ninanais marinig ang punto. Paano ako? Paano sila? Paano tayo? Paano yung mga nanlilimos sa awan ng iba para lang pang-araw-araw ay may selba? Maging masunuring mamamayan o kaya ang sikmura ay kumakalam. Ano ba ang dapat gawin? Pakinggan ninyo ang aming hinaing. Marami ng buhay ang nasayang, marami ng kinuha, nawala, namayapa, binawian, di nakayanan, at binalot ng kahinaan. Hindi mo alam kung hanggang kailan ka makikipagbakbakan. Meron pa bang katapusan dahil hanggang ngayon wala pa ring lunas ang matagpuan? Ngunit sa kabila ng sakit at pait, COVID-19, salamat. Salamat sa iyong mga aral na sa amin ay tinatak. Ayoko nang bumalik sa dati ang lahat. Dati, na perang sinasamba. Dati na, okay lang sirain ng kapwa. Dati na, nagpapataasan kaysa nagtutulungan. Tuto na sana tayo sa mga naganap. At sa pagbukas ng bagong kabanata, sisibol ang bagong pag-asa. At sa pagsapit ng bawat umaga, mawawala na ang takot at pangamba. Wala nang relasyong masisira dahil lang sa pagkakaiba ng paniniwala. Wala nang kabataang sa watpad ay nagpupuyat. Buksan ang Biblia at ibuklat. Hindi na cellphone, computer at laptop ang kaharap. Bigyan ng atensyon ang bawat isa upang pagmamahal ay malasang. Sana ay ang mga pampublikong pasyalan ay maging daan upang ipakilala ang kanyang pangalan. Itigil mo na ang pagsusugal at sa kanya ka naman ay magdasal. Kapatid, kapuso at kapamilya, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Kasama natin ang Diyos na dakila. Magtiwala ka, manalig ka, magbalik loob ka na, naghihintay na siya.